Batid ng mga lokal na pamahalaan na mahalagang suportahan ang mga programang pangkalusugan tulad ng pagbabakuna para maprotektahan at mailayo sa sakit ang komunidad. Kaya ang San Luis Aurora LGU kaagad raw na sinuyod ang bayan at ipinabatid ang Ligtas Tigdas Measles Rubella Supplemental Immunization Activity o MRCA ng Department of Health o DOH para mapakinabangan ng mamamayan. Makikita sa page ng San Luis na lahat na pinopromote namin yung kada barangay, merong alam nila kung may schedule, kung kailan magbabakuna, katulad po dito ngayon, barangay Toldos ito, ay lahat ng mga taga rito ay ating pinababakunahan. Actually, ultimo yung apo ko mismo ay pinabakunahan ko. Sumama sa barangay visitation si SB Committee on Health Chairperson Councilor Rosalinda Gonzalez Marzan upang mismong manghikayat ng mga magulang na makiisa sa vaccination program bukod pa sa iba pang serbisyo ng kagawaran. Kumakausap po ako ng mga parents para malaman din po namin kung yung bang mga program po ng DOH, syempre ng LGU, through LGU ay well implemented po, especially po sa health dahil alam po natin yung basic po kasi lahat ng program ng health. So, we will make sure na na-implementa po siya sa mga barangay po. Ibinabahagi nila ang personal na karanasan bilang magulang upang mabawasan ang agam-agam ng mga residente tungkol sa bakuna. Sinasabi ko din po sa ibang parents na magpabakuna kayo dahil ako ay isa sa buhay na saksi na napakahalaga po ng bakuna. Ito po ay protection sa ating mga anak dahil since birth, ang mga anak ko ay kompleto ng bakuna from anti-polio, pneumococcal, at hanggang ngayon naman po sa awa ni Lord ay wala namang na-hospitalize. At yun sinasabi ko po sa mga parents. Upang maging ehemplo sa mga residente, dinala rin ni Konsehal Ariel Albertin de Jesus ang kanyang anak para sumailalim sa MRCA. Unang-una po, wala namang kasing magulang na magugusto na yung kanyang anak ay magkaroon ng sakit o mahawa ng anumang virus. Kaya pinili ko talaga na maihabol po yung aking anak dahil syempre marami silang nakakasalamuha, lalong-lalo na mga bata. Marami nakakasalamuhang kaibigan, kaklase. Hindi natin nakikita dahil syempre yung mga virus hindi naman makikita. Hindi natin alam kailan siya dadapo sa ating anak. Kaya napakahalaga na mapaturukan yung ating mga anak. Tsaka mas maganda na yung prevention is better than cure nga, kumbaga po. Mas maganda na mapaprevent na natin agad yung anumang mga sakit. Mungkahin niya na bigyan ng sapat na impormasyon ng mga magulang na nag-aalinlangan na ipabakuna ang kanilang mga anak. Siguro naman ang ating pong pamahalaan, ang DOH, din naman sila magbibigay ng anumang ituturok sa ating mga bata. Kung alam naman na ikapapahamak, tsaka syempre, di ba, tinetest naman po yan. May pag-aaral. Baka kasi di po sila knowledgeable dun sa mga tungkol dito. Bigyan din sila ng ideya o ano yung magiging long-term nga po na magiging epekto nun sa bata. Sa unang linggo ng kampanya, umabot na sa 1,750 na kabataan ang nabakunahan sa bayan ng San Luis. Batay sa datos ng DOH, equivalent ito sa 60% ng kanilang 2,847 target population. Kaugnay niyan, inaksyonan din ng mga opisyal at health workers ang mga kumakalat na fake news sa social media. Pinalakas nila ang information dissemination sa lugar upang sugpuin ng mga maling impormasyon tungkol sa MRCA at mapaigting ang tiwala ng publiko sa immunization program. Samantala, hindi naman naging hadlang ang masamang panahon upang ipatupad ang programa at maprotektahan ng mga bata laban sa mga usong sakit ngayong tag-ulan. Bakunahan natin sila regardless, umuulan man or hindi, available yung mga serbisyo po natin, available yung bakuna po natin. Susuyurin natin kahit sa pinakamalayong barangay na ipahatid natin yung bakuna para ibigay talaga yung protection sa mga bata kontra tigdas. To ensure po na sila po ay safe, sila po ay protected kontra tigdas. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News.